no, no. Parang bingon. Ano ba? Ayun, mga motor ko, may mahulog lang. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. I'm Domingo Gabando. Nakakaangang plastiko. Yan. Uy. Ano ba ay? Bilang sa'yo, madam? Ayun ito sa mga followers ko naman. Hindi mo na, Eileen? Din. Hindi mo ka magsusi. Ito yung plastiko. Pili mo ko naman. Eileen nga na. Pwede nga naman. Magano man. Ngayon yung pwede. Mais lang. Eileen nga na, Eileen?
Ang